Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung wala pang subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, natay guitar and ukulele tutorials, natay math tutorials, ug napotay DIY projects and repairs. So, before ko mag-start sa tutorial, shout out dahil ko first ni Junmar Badeo o ni JR Simbaon. So, salamat sa pag-suporta sa akong channel. So, karon nga kanta nga ang tutorial is ang kanta ni sa Agadiers nga Ikaw. So, gi-request na siya ni Vince Kyron Libre o ni Miss May Lana. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una ta sa intro. So, sa intro, ano niya is first na chord is G. So, kanina G itong gamiton. Sunod na niya is G nga chord, niya F sharp. Ang bass. So, ano lang. So, gikan sa G, ano lang siya. Sunod na niya is E minor. Niya mo D. Then, balik po sa G. Then G slash F sharp. Nya E minor po. Nya instead of D is A. Then strumming ano niya isang nila. Then, sa verse, before mag-start sa verse, is, ang chord na gamitin is D. Niya, so sa G. Well, after sa A, so dayon sa D, then G, then so na dayon sa kanta. Then sa verse ng chords, katong D o G. The next na part is E minor na siya. Unya A. Unya, dayon pasod sa chorus is mo D. Unya mo D7. So, balik ta sa intro, then sod ta sa verse. La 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 la. D7. Then sa chorus is more or less pare-pareha sa intro, pero ang katong first part is buhaton kaduha. Bali, kaduha ning G, G slash F sharp, E minor, o D. Anya, sulod itong ikaduha nga part nga G, G slash F sharp, E minor, o A.
D na po. Inya, G. Yan, so na siya sa second verse. The next nga part is ang bridge. So sa bridge is G, then mo A, then B minor. So buhaton ni kaduha. Unya, next nga part na is G, O, A. Buhaton po na siya kaduha. Then, ang last nga part is ang outro. So, sa outro is B ug G ra siya. Then, ang last part na niya, maragbato ni ang D ug G ka upat. Then, after na is mo A. Then, mo D. Balingan niya siya. So, mo to ang kanta nga Ikaw by Agadiers. Thank you for watching and see you next time.